Isa ka bang content creator na tulad ko na gustong lagyan ng sound effect yung mga video? So, eto na guys, yung sagot. So, punta lang sa myinstance.com. So, may mga iba't ibang sound effects yan. So, tulad ng... So, dito kumukuha yung mga sikat na vlogger or sino yung mga vlogger dyan. So, iwas copyright kasi to. So, sana makatulong to guys. So, marami yan. Browse nyo lang and download. Then, use sound. So, no copyright. No, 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 no. Gago!